IFM News. Anat mensahe ni Apo Vice Idol Dennis Kamen. Iti laksid nga sa padi iti political belief iti pamilya Marcos ken pamilya Fariñas ibilang ni Vice Mayor Carlos Fariñas nga nagtilinged ti kinaprofessionalism da sa public servant iti probinsya ti Ilocos Norte. Kinablawan ngamin ni Vice Mayor ni Congressman Sandro Marcos iti panagkasangin iti kalman babayin iti text message ket nag-response met ni Congressman Sandro. Kuna ti Vice Mayor kauray sa nagpabada iti pamati iti politika ket han isutubeng tabigasta ket makapaglinanganda nagserbi iti probinsya ti Ilocos Norte. No kasunod pa ng kablaw na kasto iti aksyon ti Vice Mayor Carlos Fariñas. Actually, ako Dennis, kung papahintulutan ninyo ako, tinext ko na si Congressman Sandro kaninang umaga pa at saka sa Facebook page natin, nag-message din ako sa kanya. Sabi ko kaninang 8:36 a.m. na happy 31st birthday, sir. God bless and guide you always and stay safe. Kung sabi ko sa kanya, nag-reply naman siya kaninang alauna sa akin, thank you so much ako, God bless and you. So, sa amin dito, wala naman kaming away. Kahit iba yung political beliefs ng mga family namin, isa lang naman yung tugon namin dito kung anong kinakabuti ng lugar natin. So, mabuhay ka, ako Congressman Sandro Marcos, at sana ako Diyos na namang sapsapol kayong nag-iasa o mangkit lumakla kayo. Thank you. Idol Bernard, iwis na kita Makaasawa pa kidin, di amin. Paunay kidin na ya. Apay dinak iwish nga po Carlos Fariñas nga. Oy, agur ka. Apay dinak iwish nga po Carlos Fariñas nga dakma mo partner ko. Amang pay nga ko. Na. Adamat anak mo, isa tayo. Nunod king ka, adamat anak mo. Na-fulfill mo ito yung kaligagong tiya. May isang lalaki. Una. At may isang lalaki. At tikin importante na dati putok mo kung kunana. Oh. Paunay kidin aya. Nga makaan at saan mo't nga DJ ti pagsukatan basta ket amom ti responsibilidad mo akas may sa a partner, akas may sa nga ama, kan may sa nga lalaki dito'y rabaw ti daga. Ayan. O, di ba? Ganun lang 'yon. Happy Women's Month. Yes. DJ, importante, masabol responsibility pamilya ang mabandonar ay doonad. Correct. So, ang gagdandan na kaya dati sa baling nga lugar kaya tuloy-tuloy, DJ, obligasyon, responsibilidad, and communication. Importante, di communication. At tuloy-tuloy ang ligaya. Bigaya, no? Hindi yung responsable ang giant. Ligaya. Financially, morally. Physically pa So nga, bilibak. Bilibak, dati kina-professionalism na ito, Tauray handag political belief ke tatuloy, DJ singit da, ngagpada, tamawasan damit, nga, oras kita best friend mo, hanggang ang kasuratan ti political belief, so nga kasjala ta, magtalined, itinabintas, ngalangin-langin, iti panagserbi iti publiko. So nga, congratulations, Ken. Happy birthday, Congressman Sandro Marcos. Uy, kablawan taman, Aldo Bernard. Sino? Dito, De La Cruz. Dito'y barangay San Lorenzo, San Pablo. Dati kalalang Gililot. O San Nicolas, kakanayon nagdindingin ita IFN, binigad, gimatang pati solar nga radyo na. Amom sir, kunana, dakanyo kina Idol Bernard, itidingdig binigad. Thank you, manong ko. From San Juan. Kit amom DJ radio na nakainta tiag malmalam kit digiti kliyente na nga iluto na mamangigdami nga ko Idol Bernard. Isa nga agyaman ta di manong dito. Idol Dance, di kad no aggegerut mo ni manong nga giluto kasjay. Igidan na. Apkat katawa no ko ano umisisem amo na amin digitay ko. Pag tesem 100% amo na ti bagbagana. So nga manong dito, agyaman ka na anos mo, natisakman na parang nagpailot, di kalman. Isumot lang. So nga, very energetic ka mga agreporten, kasabol ti maintenance ti bagi, di kitay tumaeng, dati panakapisit-pisit, di kitay veins tayo, amat maturking kanto, may ano ba na, nakalali, hanggang dito. Hangating massage niya.
pisitin na lang, pisitin na nga urat amuna amin yan tir urat hamat nagbasa mas daw pa dagiti doktor na api amunat ayan dagiti urat nga hang masagid pisitin na lang yan agwardeng tengkat ni makapagnakan arthritis mabagna ng hanga na sakit painless ito panag-ilot ni Manong dito iti San Pablo San Nicolas Ilocos Norte. Idol Dennis Gabriel Alipio tatak Aremen.